Oh God. Check out our snow. Oh. Ayun si June nagpa-plow. Matindi. Yan ang front yard namin, oh. Imagine. 2 feet ang accumulation ng snow. May mga sasakyan punong-puno ng yelo. Yan yung Honda ko natabunan. Ito yung Volvo natabunan din. Tignan nyo yung yelo, oh. 2 feet yan sa bubong yan. Ito yung Volvo ni Jurel. Tignan nyo. Ayun si June nagpa-plow. Grabe. Yung dun sa front, that's the park. Tignan nyo yung pine tree. May mga snow na din. Check it out. Now, this is winter. We will have white Christmas. Yan yung bahay. Pati po bang daming yelo, pati puno. Grabe. Tignan nyo yung snow namin. Kaya si Jude nagpa-plow ng snow para makadaan yung kotse mamaya. Jude, again! Hello! Grabe, oh, lamig! Hello, si Jude. Ito yung fall na snow just to show you kung gaano kataas siya. May 24 inches which is actually 2 feet. Yan yung lab core na kotse ni June. Punong-puno din ng yelo. Wow. Ito, dadaan ako sa driveway namin just to show you yung kalye namin. Punong-puno din ng yelo. Wala pa nagpa-plow sa street. Yan, no way na makalabas kami. Tignan mo. This is our street. Puno-puno ng yelo. Wala pa nagpa-plow. Check out. Tingnan mo. Next December 20. Yung mailbox namin. Puno-puno din ng yelo from the feet. This is the street. Yung side yard namin na merong cow sa summer. December 20, 2009. The snow started last Friday ng gabi, December 18, and it ended up December 20 early morning Saturday. Yan ang bahay namin. Tignan nyo yung snow. Oh, yan yung 5. Imagine, ang taas. Puno, parang mga tuod. Yan yung farm. Oh, that's the farm. Talagang yellow-yellow ang paligid. Pasok na ako sa bahay, giniginaw na ako. Wala akong gloves. Wala akong gloves ang ginaw. Yan. Yung backyard namin ay yung Dodge, yung pickup truck. This is the side of our house. Pati yung bubong, tingnan nyo, punong-puno na yelo. Yan yung neighbor namin, yan yung house niya. Yan puno din ng yelo. Yan yung pine tree. Gosh, ang lamig. Sige na, papasok na ako sa bahay. Sige na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Yan yung
boat na pang fishing nila June, natabunan din ng yelo. Okay, I think I have to go. Ang ginaw na, nalalamig na yung kamay ko. Yan yung aming mga culture tree. Natabunan din ng yelo. Here, one more shot. Ang kalye. At saka si June, ayun. Bye!